For this video, papakita ko sa inyo ang mga watercolor brush pens ko. Okay. So this one is the smallest one. Tawag dito is small round brush pen. Round kasi may type ng brush pen na flat. And this is the smallest one. And para magamit siya, kasi kaya siya tinawag na watercolor brush pen is nilalagyan siya ng water sa loob. And this is how nyo siya tatanggalin, i-open. Para malagyan siya ng water inside. And this one naman is the medium. Okay, hindi siya large, hindi rin siya small, kundi medium lang. Okay, so kung bibili ka ng brush pens, yung bago pa, color white pa lang. Color white yung ano niya, yung brush niya. Kasi wala pa siyang dumi. Kaya yung sa akin, kasi matagal-tagal ko na itong mga ginagamit. And this one is the large one naman. Matagal ko nang ginamit to and nagkaroon na ng stain. Gawa ng hindi ko maayos siguro na nahuhugasan. And also, baka gawa na rin ng mga ginamit kong paint. Kasi hindi ko lang siya sa watercolor ginagamit, pati sa acrylic. Ayan. So, nylon, gawa sa nylon yung brush. Kaya, flexible. So, dapat ingatan din. Ayan. So, pakita ko na rin sa inyo yung process kung paano siya nilalagyan ng water. Okay? So, ikutin nyo lang siya. Natanggal naman. Yung sa pinakauna, pinuno ko. Pero, depende yun sa inyo. Kasi, kapag pinuno nyo ng tubig, yung loob ng brush pen, daragdag rin syempre yung weight. And, kung kayo ay beginner, medyo mahihirapan kayo sa paghawak ng brush pen. Kasi, mabigat na siya. Kaya, yung iba, yung dalawang brush pen is, konti lang yung tubig na nilagay ko. Yan. So, make sure din na bago nyo siya gamitin is pinunasan nyo muna. Make sure na dry ito. And ayos yung pakakasara. Kasi kung hindi, pwede siyang matapon sa papel nyo. So, this is how it works. You have to press. Pipindutin mo yung parteng gitna ng brush pen para lumabas yung water. Ayan. Okay, lumabas yung water. Pero hindi sobrang dami para hindi rin naman malunod ang watercolor. Okay. Sample tayo sa color blue. Ayan. So, pipindutin mo lang ng may pressure, syempre, para mabasa yung watercolor. Ayan. Ngayon, i-try na natin yung tatlong brush pens. Let's begin with the small round. Pinakamaliit. Okay, let's have the color blue. So, hindi madali ang paggamit ng brush pen kasi kahit ako nung una na try ko nito, hindi rin sa akin madali. Although, marunong na ako mag-hand lettering. Dahil first time ko humawak ng ng watercolor brush pen, mahirap ito para sa akin. So, maganda kung ipapractice natin muna. Huwag muna tayo magsulat ng letters, kundi mag-drill muna tayo. Remember this, tandaan nyo lang to. Kapag downstroke, makapal, thick. Kapag upstroke, thin, o manipis. Okay? Upstroke, manipis. Downstroke, makapal. Upstroke, manipis. Downstroke, makapal. Okay, so practice nyo lang ng paulit-ulit yung downstroke and upstroke para alam nyo kung makuhaan nyo yung technique kung paano nyo hahawakan ng maayos yung brush pen ninyo at hindi kayo manginginig. And kasi flexible naman yung brush. Ayun. Gagawa tayo ng isaw. Okay. Ayan, so right after mo siya gamitin, kung feeling mo hindi mo nagagamitin ulit yung color na yon, make sure na lilinisin mo na agad siya ng water at sa tissue. Ngayon pa ako naging maingat kung kailan madumi na yung brush pen ko.
ngayon, doon naman tayo sa medium round brush. Okay, so ang kinaibahan niya sa small round is mas makapal na ito. Okay, mas makapal na siya, and then mas malaki na yung nabibigay niyang tawag niyan, yung line kapag downstroke na. And so try natin siya sa brown. Let's have the brown color. So guide lang din doon, practice lang yung downstroke and upstroke. Down kapag thick line kapag down, and then thin o manipis na linya kapag upstroke. Yan. So, wag mo masyadong ipe-pressure ang sarili sa paghawak ng brush. Dapat relax ka and nahahawakan mo ng maayos yung brush pen mo. Ikaw dapat ang mag-manipulate sa iyong brush pen at hindi ang brush pen magmamanipulate sa'yo. Okay, so kung hindi mo siya ma-achieve kaagad ng maayos sa simula, okay lang yan kasi ganyan naman talaga sa simula, kasi ako naranasan ko rin may stress. Pero lahat nga tayo daraan sa pagiging beginner, 'di ba? So lahat din tayo dadaan sa stress ng isang beginner, sa stress ng hindi na-achieve agad yung gustong i-achieve. Ayan. So, practice lang and patience ang kailangan. Okay? Hindi ko masasabi kung ano yung proper technique sa paghawak. Kasi, depende yan sa kamay mo eh. No, iba-iba tayo ng paraan at ng kung paano tayo magiging komportable sa paghawak ng mga pens. Ayan. Basta ang pinaka-suggestion ko, pinaka-advice ko is mag-relax ka. And then, kahit yung posture ng katawan mo, make sure na komportable. Okay. So, sa large round naman, ito yung pinakamalaki, pinakamakapal yung brush. Okay. Siguro sa beginner, mas lalong mahirap ito gamitin. Lalo na sa paggagawa ng thick line o ng upstroke. Medyo mahirap siya kasi nga makapal na siya. Kaya, sa tatlong type ng brush pen na ito, kung mas ma-detailed yung gagawin mo, better na gamitin is yung smallest. Kasi yung tip niya sobrang firm, sobrang nipis lang. Ayan. Pwede mo namang, kahit ang gamit mo ay large brush pen, large round brush pen, kaya mo pa rin ma-achieve yung medium round. Pwede mo ma-achieve yung line niya. Kasi depende siya sa pressure kung paano mo pinupush yung brush sa papel. Pwede mo rin nga ma-achieve yung yung upstroke ng small round gamit ang large round. Depende siya sa kung paano mo hawakan yung brush pen mo and paano mo siya ididiin sa papel. And so, hindi ka dapat lagi naka tawag niyan, perpendicular or tawag niyan. Pwede mong i-slant mo ng bahagya para ma-achieve mo yung tamang kapal nung downstroke. Yan. Kung may curve, i-curve mo rin syempre yung paghawak mo. Ayan. Pwede kang huminto, kung cursive ang inyong sinusulat, hindi kailangan na tuloy-tuloy yung pagsulat mo. Pwede ka huminto right after one letter or after mo mag-downstroke, pwede ka huminto. Kasi lalo na kung ang watercolor na gamit mo is local, hindi siya branded. So yung kulay niya is masyadong light. Ayan. So, nga pala, yung watercolor na gamit ko is, ordinary lang. Yung mabibili mo lang sa kung saan. Kung wala ka pang brush pens and gusto mong matry ito, pwede mo ito makita sa Shopee. Mura ko lang ito nabili.
3 pieces, 45 pesos, no? Sobrang mura lang siya. And then, kung may voucher ka naman, pwede ka makatipid sa shipping fee. And then, kung meron ka ng brush pen ngayon, pwede mo nang practice, gagaya ng mga tips na sinabi ko. And then, I challenge you na i-try. And then, sabihin sa akin kung ano man ang result ng iyong ginawa. And comment, pwede nyo i-comment dito sa video ko kung ano yung mga struggles na na-encounter nyo, gusto nyo i-share sa akin. Okay, so thank you so much for watching this video. Sana talaga nakatulong. And please subscribe na rin para maging updated ka dito sa mga videos ko. Thank you once again. To God be the glory.